Hello mga sisi, this is Charo again. So, ang gagawin ko is mag-alter ako itong blouse na to. Hindi ko pa siya nasusuot, bali bago siya actually. At hindi ko pa siya nasusuot kasi maano siya, maiksi sa akin. So, ang gagawin ko para lumuwag siya, hopefully, lumuwag siya sa akin, ano ko muna, inside out ko na muna siya. Yan, naka-inside out na siya. Yan, kung nakikita nyo itong black na thread na nito, yan itong lines na yan, paluluwagin ko siya. So, instead dito ko siya tatahiin. So, tatastasin ko to at tatahiin ko dito para lumuwag siya sa akin. Okay, I'm gonna show you mga sisi. Okay, yan na. Madali lang. I-follow lang yung lines. Yan siya. Ayan. Hindi ko na siya itutuloy hanggang sa dulo kasi ito naman is ano siya, decoration sa may laylayan. Laylayan ng arm. So, okay lang yan. And then, kapag nasa ano na ako, nasa lines na gusto ko, isi-secure ko siya. Ang pag-secure is, ano lang siya, baliktaran. Baliktaran lang siya para ma-secure siya. Ulitin nyo lang siya mga mga 3 to 4. Ang ginagawa ko 3 to 4 para to be sure. And then yan. So okay na to. Na-secured ko na siya. Sa arms naman, ganun din ang procedure, parehas din. Lahat parehas para lumuwag. Okay, ganun din. Baliktaran lang. Ganyan lang. Tapos ganyan ko siya. Yan, okay na yan. Sa kabilang side, ganun din. Parehas din ang procedure. Yan. Ito na mga sisi. Kasya na siya sa akin. Medyo ano na siya. Eksakto na siya sa akin. Dati, masikip, hindi ko siya may suot. Ngayon, after na-alter ko na siya, it fit well na. Ayoko muna ipakita yung mukha ko kasi magulo ang mukha ko. Kaya, ito na lang muna. Yan. Diba? Ang ganda, diba? Yan. Ganyan na siya. Gusto ko yung details niya, yung ganyan-ganito, diba? Yung ganyan-ganyan. May pang, pa siya, style-style siya. Diba? Ang cute, diba? Okay, thank you for watching mga sisi. I hope nagustuhan nyo tong video na to at I hope may natutunan din kayo sa video na to. Maraming salamat at marami pa akong gagawing video for alteration. Okay guys, maraming salamat and I will see you next time. See you!